Hello mga bay, kumusta mo diha? Maayong adlaw sa adlaw ron yo. Adlaw Domingo. Sa bulan sa Marso. Mamahaw ta ninyo nami sudan dire. Gusto. Dira, kisay adik dia sa gusto. Sa mga hayag dapit bil. Dira, gusto mga bay. Dayon. Singalan na niyo. Tinae, mga tinae, dara. Tinay, tito yan. Tito Tito ng baboy. Dara akong tiyo, may galuto. Lami kay, gimingaro ko sa luto ni tiyo. Dara, sa Kuya Lari. Paghay din, Kuya Lari. Hi! Walay kasinina, Walang bra. Dara, walay bra. Kung uyuan, igsuon sa kong mother. O dara, kung Tianita, napakabuutan kaayo, gwapa pa dyo. Dagay, magpagtulog. Dara, kung uyuan sa una ni, gikup-kup ko nila ani, katong naghirap kami. Diri mi namuyo sa ilaha. So, akong ipalaag diri. Kauban ang ako, iyahang bunso. Dara, ka dibi. Bibi, duwi. Ala, naulaw. Bibi, ala, naulaw, mulingi man. Dara, mamahaw. Mamahaw ta ninyo mga bay. Dara, kagay dabi, hay, gwapar ba kayo? Good morning. Hi. Ay lang. Dara. Dayon, nagpaibog raman ko sa amo atong Sudan. Mga anta ninyo mga bay. Pilipinas na gyud ginanay gusto agay. Napagikuan sinigang nga baboy, agoy. Dira. Mga unta sige na tagbaboy ani mahay blood ta. Dira dayon akong abrihan mga bay, namon gyud naghatag og patubang ang gusto. Dayon naghatag og regalo diri nako. Sa mga kabutang gikan ni Aileen. Pwede mo to? Siya? Kadungon, salamat kayo, bay. Bay, salamat kayo, bay, Aileen, Kadungon. Ani mo ang yatag sa kuha. Inday kabkab. Ay, ibutang Inday kabkab. Salamat kayo, bay, ha. Salamat kayo, super salamat. Ani, akong abrihan sa sulod. Be, tanaw na to. Sa may sulod, ani yo. Asa man na to? Unahog abri. Dapit. Tanggalin mo yung plastic. Sobra ka bilis magamit ng tubig. Purot ng tubig. Wala suod ang... Hindi ginamit eh. So, salamat kay ani bay Aileen. Aileen Kadungon, salamat kayo. Nipalit siya sa kuha og beauty products. Dayon, nagpadala po siya ni. Dili lang ka gamit. Say sulod, tadadadan. Salamat kay bay. Excited pastiyo kaysa nako. Dero. Regalo. Salamat kayo sa kani. Pitang mo, baka ano yan. Daghang salamat. Ipaningot ko dagko. Dili ra ala kagwapa. Skupo Rude. Wow, salamat kayo. Asyo, maganda yan. Rilo. Salamat kayo, bay. Naku, nanak ko Rilo ani. Ala, ka nice. Yung sa palabas pa ni yung Isa man sudlan na ni. kagabi, anong palabas yung kagabi? Na may Oy, salamat kayo. relo pala, yung porsiras na Dara, bay. Salamat kay bay ha. Tapos lang pala, lata. Bay Aileen. Salamat kayo ani. Ala, ka nice. Nakaset na ang oras. Ala, lami kayo, lami. Gwapa. Liwat sa naghatag ug sa gihatagan. Charot. Bay, daghan kayong salamat ani bay ha. Sa man ni pag-abri tiyo. Just ilalim. Asa man ni Ito oh. Asa? Saan niyo? Tabangi. Tabangi taga-booking. Saan na pag-abri? Ay, diyan na di ay. Ay, sige. Hala, ka nice. Oras na, 11. Sakto. Sakto kayong oras. Palami niya magregalo no, Rilo. Wala, salamat kay bay ha. Salamat. Kanindot. Ha? Ay, wala, Diyos ko. Nituwad. Sa manta anak tato. Dili ba ikuan sandal diri? Wala man nang kuan. Dari dayon, saan man eh? Itong isukod. Naka nice. Nagara niya magregalo ah. Salamat kayo, bay Aileen.
God bless you. Kaging salamat, ani. Pa? Mga fans mo lang yan, dirilo ang regalo ah. Ha? Mahulog yan lang yung, mahulog yung pixel. Salamat kayo, bay, ha. Appreciate much kayo, bay. Salamat kayo. So si Papa, tanggal ka yung yelo. Ay, lalagyan nga. Ha? Ano? Mayroon pa? Hilo, Ay, papel lang hilo, yata may- yan, Bi. Tingnan mo daw, Bi. Yo, sa man di mo takabawaan niyo, eh. I-open mo lang pataas. Ulak. Ah, dira. Sa kapila pa, sa kapila. Salamat kayo, Bay Aileen, ha. Sa imong grasya nga gipakuyan na, diri ka na ko. Medyo okay na akong tingog. Thank you ha, binigay sa akin oh. Joke lang, joke. Yun sa niya, magtangtang yo. Sikotin lang. Dayon. Dobi. Susuwayan. Dako ba ni? Katama, kuan ani, mabundutan. Ah, ma-adjust sa day siya, oh. Salamat kayo, bay, ha. Super salamat, bay, Aileen. Salamat ng sobra-sobra. Ha? Sipo ito sa ano, malamig na tubig. Oh, dara, bay. Di mo kumuinom. Wala, salamat kayo. Oh, dara, bay. Salamat kay bay, ha. Grabe ng init niya. Biting ninduta. Murag madlok man tam suot ani. Salamat, bay. Dili mo. Indot kayo. Ha, sayo? Dili mo paghaw na. Di man siguro. Kay kasyo man na. Oh. Salamat kayo, bay. God bless you, bay. Gadi mo nakata. Tara siya diri. Sama nala. Dayon mga una ta. Nami baby dire. Kasing dako siya sa akong baby girl, kong baby angel. Sana yung bata pala sabi ni. Sabi ko may ngayon andi ko yun. Wala. Dala nito. Kay muli naman. Muli man si Tia, way mabantay. Ba, mga tumig probinsya. Mga unta ninyo mga bay. Mahaw ta, mahaw. Tuluan si Diri. Kanang imong plano Dito ba? pinatulo ko pa. Juni, gamay raman mo gikaon. Gamay naman kaya ano eh. Diet kayo? Okay, tigagmay rin kaon. La, salamat kayo ani bay Aileen ha. Nindot kayo bay. Salamat, God bless you. God bless you. Salamat kayo. Naanad na. Yeah, dili ni or dali ba? Lang. Paadyasan pa yo. Di, Bira-biraw na siya. Oh. Dili, akin ni ako anong dalon kay butangan na ubuon na nako. Asa tong istan? Iya, ang istan. anong stand? Kani ba? Ah, yan. Salamat kayo, bay. Huwag mo isusot yan kung nandun ka sa ano, mamaya. Baka wala kang gintong-ginto yan eh. Eda. Lagi madlog kay kong suot. Kaon na, be. Kain na kain. Hindi kasama si Ate Jubilee. Skyflex, gusto mo? Ang anak rin siya yun, din birahon rayo. Paubos. Oh, din anak na pod. Kami si Dewey mag-usap, murag mga pipit, ano kami, kasi sabi ko, Skyflex. Ang walang buses. Ala. Sabi, kain na tayo, be. Okay lang mahiya sa akin. Si Mama Nits, yan, huwag kang nga. Hmm. Ganyan lang yung mukha niya, parang galit. Pero malambing na yun sa kanya. Ganyan lang mukha ni Mama Nits. Yung silonggo na, ang Oo, silonggo kala mo naman. galit, pero lambing na yun sa kanya. Galit na, pero malambing pa. Yan, mga unta, gusto-gusto mo diha, oh. Tag 5 lang ang serve. Magkano ba doon kay Uning? 10 no. May itlog. Hindi, free na yun pag bumili ka ng ano. Tinda niya. Hmm? Free na yun.
Saan yung kaon niyo, tito? Nga unta. Unsay pre imong giingon? So, apa ko sa kuwait, naingon ako ni Tia nga. Tia, ingin na si Tiyo, bang lutuin ko aning mga tinai-tinai. Tito din, tawag ani. Ano kayo? Ayaw ko ng bito ka. Napasibulad. Ano, tito? Sabi doon sa Pasig. Ano yon yung ano? Isda. Tito yung tawag nito yung tiyo ba? Tiyo. Ah, Tito. Tito. nga unta. Gusto pa more. Guli sa bukid, kato na pong kuan. Tingan na to. Lapin suba ba, katong Suso? dili. Ingon na ni, gaya pong green. Ah, Parang pako, bihon? pako, pako. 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 Pako lagi, pako. Sa itong parang bihon do, nga parang kaubar rin sa gusok. Yung parang siyang bihon. Lato. Lato. Yun ang lato. Yung parang bihon ba? Katong daplin sa pa bayo. Ay ano ba yan? Yung Pako. Pako. Mm. Pako. Pako. Doon, kasi marami nagtinda doon sa motor. Hala, gidalaan plang kunin mo yo. Ikaw, gamang ingon. Suso sana, Pilipit. Pako. Suso nga ang tinda na isang ano, Kaya nga Pilipit, tawag ng suso ng Pilipit, yung, Oo. yun, masarap yun. yung ginagataan nila. Oo. Lagyan o ganaw. Yung tawag nito yung Basta suso na Pilipit. Tusloko ng yung dagom. gabi. Nilalagyan nila gabi. Laman at saka yung ano, yung May nagtinda doon. parang Dapat naglayan. Yun ang masarap pulutan. yun. Oo, suso. Yung Kaya, magluto si dapat- Richard dito, yung ano na yung ninong ni ano, ni Bernan. Ang hirap dalhin nung pasa, ano, sa ilang sakal. Alin? Mabuti kung may lalagyan ka. Nakasilupin mo. Luto na? Yung luto na? Luto na. Bakit? Di, marunong ka magluto, gano'n ba? Lasing ka? Kataan lang naman yun. Ah, Tatanggalin yung puwit nun. Putulin, tapos iugasan nun. Kaedad ng ano, baby yung girl ko, titikan, bunso. kutsilyo. Bago Kaedad mo si lutuin. Angel be. Si Bebe, marunong magluto. Sinlaki mo siya. Angel May ko. May one and only princess. Kamukha niya. Baby girl, kamukha ko yun be. Oh, tingnan mo ako. Oh, ganun din yung mukha ng baby girl ko. Yeah, binili mo tao. Sinuot ni Doy. Sabi ko, sinilas ka, init-init. Tibay ng kinilas, no? Magaan ba, be? No, hindi nga, hindi brasa, no? Basan mo, be, para laging bago tingnan. Ha? Dali lang naman mag-brush. Maligo ka, isabay mo dun sa banyo. Habang nagbubuhos ka ng sabon, tapakan mo siya para lumambot. Huwag mo na pabasan kay Papa. Malaki ka na eh. Ikaw na Ano mag-brush sa dun. nilas ni More, Doc? Yung ano? Ayun, mga. Yung panggawas? Ayun, oh. Sa ilalim dito. Ha? Naday kay kwarta yo. Dito, isa. Kinay-kinay? Yun eh. Dito, isa. Ha? Dito. Na kay kwarta. Dito sa kabila. Oh, kinay? Hmm. Ang tanong ba? Oh, di mo bahaw na yung ano? Oh, paap. Tel. Ilagyan ko itong tawas ko kung sapatos ko eh. Ah, gara po siya. Pati yung mga ano, yung uba, yung mga anak ko. Where are you going? Ha? Where are you going? Sabihin tiya. Ano, mag-redoors? Minom ka daw? Redoors? Hindi, ikaw lang, ikaw lang. Ikaw lang. Ikaw lang muna ngayon. Maya tiya. Akala ko Mayroon dito. mag-inom kayo. Yung alak? Yo, may alak din Wala yo. si tatay. Ayun, si Dudo kasama mo. Oh, mamaya. Di, yan muna yo. Bandaw na yung red horse. Ah, gusto ko mo redoors mo na. Sige po kung kainom anak dito. Dok? Kaya din mag ano, bike Anong eh. tawag yan? Matagal matanggal yung Yo, magbike. Yo, magbike ka pa naman pa uwi yo. So, ano yun ang kuko nila. Ah. Mga black label pa, saka yung malaking bahay mahirap doon. yun, matagal mag ano. Yo, magbike. hard sa ano. Magbike ka pa Iba naman sa pag ano, uwi. Hindi sa magbike. Habil kasi, mabilis lang ano, mawala yung gas. Magbike yun pag Ano uwi. hindi magbike? Sino hindi magbike? Pag bike siya pa uwi, painom yung hard. Hindi tagal ano yun, tanggal ng lasing. Habil, saglit lang. Hard ba yun? Light lang yata eh. Oo, Ayun hard. sa inyo. Oo, hard. Mahirap yan, mainom ka, bike ka. Aber, malasing ka man, mamaya wala na. Na, kung mahubog si Tio, si Dewey na po'y mag-drive. Ganto na panghubog yung iangkas. Hindi pa kaya niya magpadyak. Dewey, kaya mo na imaniho yung papa mo, bisikleta? Magbisikleta lang sila po, ha? Kaya mo? Oo daw. Opo. Eh, paano kung lasing si papa? Naganon-ganon sa likod mo. Malaglag. Tali mo. Itali mo sa papa mo. May pantali ka dyan dala.
Doon sa may bike. Kung maubog. Mag-bike naman sila pa uli. Katong kahoy dyan, mo ang kasan. Ikabit lang niya dito luyo. Hindi siya Lari pala. Minom, lari. Eh, ba't Dapat bumili- malaki. Malaki dapat pala. ba't bumili ka ng ano? Tambik? Ha? Hmm. Ako rin mag-inom yan. Oh, tama ka na ha. Ha? Tama na yan yung ohay, isa lang. Mag-bike lang mo pa uli. Payag ba yan? Sabihin mo hanggang 10 yan, hanggang mamayang hapon bago umuwi. Hindi mo ako nag, ano doon, nagpadala kahapon mo si pang-alok. Yun, ipalit na lang na bugas yun. Oy, Ano ba tira? Hindi. Sige, may Lar, bukas. minom ka, Lar? Ha? Dapat malaki. O, ngayon sunod. ina ko si Juni ba, Kuya Lare. Palit na lang na bugas yun. Uy, isa na nakakilo yun. Daghan ng bugas, di palit. Sila nakatuig, si palit bugas. Dito, dito. Salagsar. Bila ka tuloy, sige, bite mo nga. Alam nga na yan, Redos talagsara. palit o bugas. Abot lang. Kiniya sa isang linggo. Ah, nagtatanong bakit dalawa? Bakit dalawa ang puso mo? ano yan? Magkamot ka ba sa kamera? Anong dalawa? Nagagalit siya ni ate, Gingging, kay binihisan ganyan. Yung galing sa simbahan, binihisan ni Gingging ganyan. Uman ikaw yung- Natin na. Ginawa man ko si Gingging. Ate mo, bakit ano yan? Yung teke. Gingging, huwag mo ni Kuyog. Ayaw niya magpabihis. Yung sinuot niya doon sa ano, sabi mainit raw, sabi ni Gingging, wala eh. Mahiya yun. Si Gingging, nag-eskwila tarong. Tinonoy, gusto mo ano? Gusto mo, Kuyog, sabi ko, oh, paano? Wala tayong pamasahe tapos bike ng mamaya, di tatlo tayo sa bike. Hindi. Pinagmalaki yung bike na akala mo. Yo, mahubog kayo. Mountain Dew. Ay, si mountain Joey. bike. Ipag-drive daw kaniya. Talian ka daw dito sa luyo. Marunong yan eh, tatlo ng sakay doon sa bike na ano, yung Hala, padyak. marunong. Yung single, dito sa Nobila. Tapos dito sa, dalawa dito sa Kaya, ayoko nang kumain. Pagkainan yung puntahan ko. Tama. Gusto ko. Saan? Ang party, surprise yung isusurprise namin. Idol na idol daw ako. May Yung kapatid, magbe-birthday. yung tsaba ako. Surprise namin siya ngayon. Mag-birthday. Mag-birthday, Hindi makita pa alam kami na sa ano. Hindi alam. Saan? Sa lugar? Kasi 2 beses ako nag-meet up sa MOA at saka sa Farmers. Tapos gusto niya pumunta kaso may pasok. Eh ngayon, walang pasok, Nakiusap. linggo. Bukas pa yung birthday niya, ngayon niya sinelebrate. O bali, nakiusap yung kapatid niya, i-surprise daw namin. Go, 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 kainan doon. Saan lugar? Diyan lang, Pasig. Ano? Sa may 7-Eleven Rotonda. Diyan kami magkita, hinduin niya ako. Sobrang init eh, no? Ang may payo, mangitom ng tani, init kayo. Dito, lapit. Kaya bili ko anong gusto gamay niya. Gamay lang. Yan, wala na. Anong tinanong niya kay Larry? Bot, ang tinanong mo yan? Magtiis ka. Kung makatay na sana, ang damit mong dala mo. Anong sabi mo kay Nonoy? Walang pamasahe. Eh, ba't bumili ka ng Red Horse dyan? Agoy. Sige lang, pangayo sa mamaya si tagaan ng cellphone ni. Ang Hindi kay nagbilig bago. Yo, ang inyo ang pwesto yo. Wala na to yo. Ha? Ang inyo ang pwesto ba sa palengke? Wala na to? Ay, Tagal wala na. Pila na katuig. Wala na. Walaw na katuig. Kisa may nipuli atong pwesto nimo. Na, daghaman ng puli-puli, mga Muslim, tapos tayo, mga dili Muslim. Iiwanan kay Permilugi. Kasayang ato eh. Grabe dito sa karang mga ano. Wala ka na makita nga dati nagtinda. Puros na yung utam. Kasabay ko, puro mga bago na. Ay, ngayon, talagsa na puno tinda. Hindi ka napag-uwi doon sa unahan ng inyo? Ah. Ko doon? Na, Nagpag-blessing yun nung nakarang linggo, di lang ako napunta eh. yung kumpare mo daw? Oo, laki ng bahay niya doon. Tapos yung katabi, apahan niya, 4 na pinto. Tapos sinikin, ako, pulisikin ko na yun. Basta walang magandang bahay doon, sa kanya yun. Bata ka lang, hindi ka nakapunta doon? Unsa may halang kaning tito o kaning Si Bento Baboy. na siguro tayo karon. Sweet pero mo kasada ron. Sa Oo.
May nakita ko May doon halang. sa simento. Ewan ko May kung halang. simento na doon sa kanila. May sasakyan na nga siya, bumili siya sasakyan eh. Oh. Bilis ng asenso nila. Diba, karoon ka, nung tawag na may, Avanza yata yung binili ng sasakyan. say tawag na to, Sa may negosyo yo. Ano lang yan, yung... may trabaho lang yan sa ano. Tapos yung asawa kasi, magaling kasi yung asawa yung ano yung kung ano may negosyong pinasok. Yeah, magaling Tinda. Online? Galing mag-ano, Hindi, pira. yung mga tinatinda mga damit. Baklaran. Tapos, may papahan sila. Oh. Dahil unang punta ko doon, 4 na pinto yung maba, tapos may station na sa Paupahan. Oo. Tapos bahay nila, Dagdagan naman. itinaas dahil lumubog yun. Bahay nila, itinaas. Yung si Kantor, di namang first floor nila ngayon. Dahil nagdugtong sa taas. Naghimo sila underground kay first floor naman. Magkano ba rin sweldo ni yung bari ko sa trabaho? Hindi naman kalaki na sweldo niya. Pero siya. Anong oras na po Magawa makita? siya ng bahay. Sabi ko, hintayin mo. Ako, pag mag-text ako, paalis na ako Wala dyan. na sweldo nun. Hindi naman... Sa mga Wala, dito. wala kayong ano, Bili- kayong dami bili- ko kunda. Hindi, maano yung asawa niya, madiskarte yung Sa asawa niya. Ano ba? dalawa, tatlong sakay. Gusto ko. What? Hindi ka Ay, ano. hindi. Marikina daw. Halos Baba mga akong dyan sa sinilibel ko tay-tay dyan. na dyan, puro mga Sinsakay lang. Tumutang na sila. May Oh, dire, umutang sila, Marikina pero ka. may Oh. bago bahay. Tapos Galing bago daw yung magpasig. karte niya, marikina sa ano. Baba ako Bira ng ba? 7-Eleven Sa may Rotunda. sakyan. Marikina daw ang nakalagay. Pagdating mo sa Marikina, sa bayan, anong sakyan mo papuntang Pasig? Magaling mag ano sa tira. Yun na daw yung sakyan ko. Tapos magdaan daw yun sa 7-Eleven Rotunda. Sasakay ka nga ulit, galing sa Marikina hanggang Rotunda. Hindi naman pwedeng galing dito papuntang Rotunda. Ano ka ba? Ay, hindi ba? Ibig sabihin, dalawang sakay ako? Dahil sa ka. Pagdating sa Marikina, may nakapila dun sa, di ba Toleda, ang sakyan mo Toleda yung Marikina. Oh. Pag ikot Pag-akyat. sa ilog yun, pag-akyat nun, pagkanan niya yun, kaliwa, may pila dun. Sabihin ko lang na, ibaba mo ako sa... Di, basta yung rotunda. Malaman mo. Hindi, yung sakyan ko ng Marikina Tulayo, anong sabihin ko? Di, Doon ang daanon. Sa kaya na Pasig, sabihin na sa babaw sa kaya na Pasig. Ah, sige. Pagdating mo rotunda, ang 7-Eleven doon nasa kanan at basta ang harap ng 7-Eleven may ano yun, may Jollibee. Mm. Kanto Rotunda, yun. malapit na sa palengke ah. Kanto yun. Doon kami Sa magkita. simbahan, di ba? Unahan niyo, simbahan na sa palengke ah. Simbahan na naman. Sa ano, Jollibee? 7-Eleven Oh, Rotunda. 7-Eleven. Rotunda. Rotunda Pasig. Ano ba nakaano, 7-Eleven di. Doon sa, malapit sa stoplight. Kanto sa kanto lang yung Kanto? 7-Eleven. Oh, yun na, parang napansin ko yung Tapos, 7-Eleven. ano doon sa kabila? Wala, pagbaba mo sa jeep, dyan ha. Oh, Rotunda. Sabi nga Rotunda. Honda, Ano? sabihin mo lang ano sa ano? Tawag nito 7-Eleven. Ay, ihinto ka daw. Alas 11 na. Yung pala, natanggal ko. 11:30. Ibis pa ako na. Rudy. Anong oras ba mag-start yung birthday? Ano say tawag ka na? Pangalan? Kasyo yo. Kita. Kasyo. Eh, malabo ito yung mata. Malabo na paningin mo? Ito lo, ito Yo. maliliit. Kung malabo na paningin mo yo, yung ibili mo na Red Horse, ipunin mo, ibili mo tipara. Hindi anak ko ni Bibi. Andun. Ibili mo tipara sa mata. 350 nga ano, yung dumaan nung naglako. Yo, ano, sige mo yo. Magigulang kayo. Lagi. Ano, maayo yo. Mapay kula po yung inyong, kanto, tambal to. Pero ka na. Tingnan mo si Loloy. Si Loloy, pero may kulapo. Ikot-ikot ang mata. Kula po kay tambal. Tambal sa ano yun? Yung kabuhi. Buhi, Kula po. bugat, kitsalawas. Kula po, pambutangag mga kahoy-kahoy. Sigun siya, makahoy ato pambutang. Basta di ko magkain ng mga isang linggo, manghina ako eh. Kaya minsan mo ilang ko. Kailangan once a week, yo. Once a week. Oh. Pwede, once a week. Once a week, pero sa kakis, nabuing. Ito, Mura na butog everyday. Mga bata, kung may pasok, di man pwede ka mag-inom kay wala, Oo. Kasi kaso, sa akin man lahat. Kana lang way pasok. Laba, linis, wala, mga, kahapon na si yaw-yaw dito nila ni Nuno, kaya di ko tabag nagkabo ko sa, yung nag-ipon pag tubig. Ito, Sinunoy pa.
Dako nang tawanan mo ipatay buon. Ano sa mas ikaw may sige. Nagsipirit doon sa ano yung cellphone. Exercise man po na nimo yo. Hantod sa gabi. Gabi, pagdating sa hapon yan, baligo. Hanggang magdamag yan. Na. Morse. Nunoy, pagtarong sa mga kinabuhi. Kalabaloy mo mahana. Huwag mong paliguin na galing sa cellphone. Mabulag yung anak mo. Di, maligo bago ano. Doon, hanggang alas 12, alauna. Yung radiation nyo ng gadget. Nandyan na yun, sa Wala ugat-ugat. kay kuha niya. Ilang linggo pala yun. Bumili si baby ng bagong cellphone. Binigay sa kanya yung luma, yung dati yung cellphone. Ngayon mo wag kay cellphone. Wala. Dapat may cellphone ka. Ba't may cellphone kayo pag-chat-chat mong Yan ako, sa akin. Tiya Bibi. Sa akin. Ayaw ni, kay pang-vlog man yun ako. Pila mo na yung, cellphone na dito, sa ibang bansa. Barato ra, kuan, mga 8. Pagbalik mo, mga yan ako pagbalik ko ni mo. Nibalik ako para mag-textmate mo, Tiya Bibi. Na, bisig na natin ka-textmate. Buang. Buwan. Samot na Sige ni, sige ni mong tiksan. Si Kasuko, nagmarunong kaya yung, ilang cellphone na nako, kinukuha niya eh. Isira raw cellphone. Yung pangatong cellphone, di ba, binigyan ko ni, Jubilee. Sus, kinuha niya kay, sira raw, nagloko raw cellphone. Tapos nasira na, tabi na naman. Tapos, binigyan rin ko ni, Ayaw niya may cellphone ka siguro. ewan ko. Sabi, paano tayo matuto dyan? Ilang araw ko lang. Nawala pa tuloy. Doon sa yung may talk sila doon malapit sa amin. Gilapag, kumain na, ng merinda. Gilapag, doon sumisa. Nawa. Oo. Pagbalik niya, Kawat wala na. na. Mga na lang doon, mga papili sa Vita Plus. Wala na yung cellphone nakapatong. Magani ang papilis, gibilin. Ay, mapapapil naman to sa Vita Plus yan. Halimbawa, kung mayroong Resibo. Oo. Mga resibo. Kay gidatog mo na yan dito, kay basing mulupad. Yeah, basta Cellphone, ari lang yung pagbalik na, mga- wala. Pati lang ng bata yun, pag na may napadaan. Bata nga, nandoon. Hindi mo Ay, malaki. saging. Utusan ba? Tapos pasa na. Di ba gidong ang naku gabi? Ano na to? Siyempre, halata man doon, papasok doon. Yeah. Ay, Gusto mo suman, be? May suman, sarap. Ika, kuha ko din ulit. Na. Busog ka na? Hindi ako makain mo. Chocolate ibigay mo dyan. Chocolate, kuha ka doon. Sa loob ng rep. Na. Huwag mong pipindutin natin, masira. Be, buksan mo yun. Ayan ang baby ko yan. Si Erjan, saka si Rap-Rap. Ay, masara. Yung Sino yun? Si Arjani, kung kulangan. Ang lalaki na iyo. Multipolka yan, si AJ. Si Magkambal. Pares na ako kadaka. Ay, yung pangalawa, parang si Laloy. no? Laloy. Lagi na gayon. Yung kulangan, iwat ni mo. Yung pangalawa, parang si Laloy. Multipolka na dong. Asan yung pangalawa? Ito. Ang kinamukuha Dong. mo nag ikaw. Dong. Ka man na iyo. Dong, kanang kamagwangan multipolka, kanang ikaduha laloy, kanang ikatulo kay tata. Saan ang babae? Be, anak ko, be. Pilalo. Kasi, panilalo yung pangalawa. Yung babae ba? Takura? Lagi, hulaod. Ay, nga kadaka. Nagtambay sila dire, nagpalit silang anak dito sa kanto. Hmm. Dado nilalo yung usa ang gikan dire, dado naman ni tata ang gikan dito. Tiya, nagpalit mig bata. Ko hala, lain naman ning naunga po niya dire. Kay di man makakaon dito ang bata, wa may magpakaon. Oh. Mga igsoon ni Laloy kay kuan man. Isa naman dahil ni, asa naman ni? Nasa tiya, darayo. Dahil nara si Angel, Dahil sa dagway. Tanaw si Angel, mga dagway. Muntipul ka man. Gano'n? Muntipol Ay, Ana, okay ka. Muntipol ka si AJ. Sunod, parehas imig na ni Angel. Kahi ka. Manunday oh. Kahi ka, sunod. Parehas imig dagway. Mukha niya ka ay Angel, o ako. Angel. Kaya lang, ito ang sa probinsya. No? Puti, di ba puti yun? Puti, itong gagmay, pa kaya pa man ko. Gagdaman. Sa probinsya ba ito? Magka? Oh. Probinsya? Mga bay, dili na kukuto ba? Daghang Kamukha salamat. talaga mo. Ang salamat niyong tanan. Bye.